Mahal, mahal. Sorry na kasi. Hindi ko naman gusto yun. Napatingin lang naman ako pero hindi ko naman talaga yun gusto. Sorry na. Huwag mo naman na akong tiisin. Sige na. Sayang naman yung oras kapag nagtampuhan pa tayo ng ganito. Ano ba kasing gusto mong gawin ko? Habulin mo ko, mahal! Ano ba naman yan, mahal? May pagpapahabol ka pang nalalaman o eto na, ayan na ako. Masyado ka talagang pabebe. Kung hindi lang kita mahal, ay nako, ewan ko talaga. Huwag ka nang masyadong lumayo. Huwag ka nang magtampo, ikaw lang naman ang mahal ko. Sige na kasi, bati na tayo. Pag ako naman ang tinuyo sa'yo, huyo ka talaga sa akin. Sige na kasi. Sige na nga, bati na tayo. Napakaano mo naman eh. Yan, ganyan nga. Magmahalan lang tayo, sayang yung oras. Hoy, tama na yan. Eh di kayo ni nagsusuyuan. Sana all.